May mga nagsasabi na ito lang daw yung dahilan kung bakit mamatay kami ni Tami na dali ay kain daw kami ng kain ng steak. Guys, may mga nag-diet steak, salad, egg, seafood, yun. For cleaning your house? Thank you. That's payment to stop. Payment to stop working here? Huh, this is what you give me, huh? It's all singles. That's what I got. Oh, poor hubby. Okay, I will return it to you. I don't need your single. Binabayaran ako. Wow. You need more money, hon. You need more. Okay, I will return this for baby. For baby. Oh, I don't even help you. Why you're wearing all black? You like black? Oh, that's not black on top. Meron akong advice sa mga ibang Pinay na magpunta dito sa US. Pag meron kayong makahalubilo na ibang lahi, puti, itim, or ano ba yan, siyang lahing yan, Mexican, mostly dito, mga taga dito talaga, yung mga American. Tayo namang mga Pilipino is sobrang friendly. Ito lang yun, based on my experience, wag mo silang hawakan. Wag kang depende na yan kung sobrang close na kayo at matagal na kayong friend. Pero kung katrabaho mo, nakilala mo lang siya, over friendly ka, touchy, yung parang friendly touch, parang ganun lang, bahap pa konti. Guys, bawal na bawal po guys, pwede po kayong kasuhan ng harassment. At lalo na kapag ayaw ka ng tao and then hindi mo na alam na ayaw ka and then tinatouch mo siya na parang pag ganun lang ba, pang friendly tap, yung ganan. Pinakaayaw nila yung ganyan guys. Dito kasi may mga taong ganyan, sobra ka sensitive, ayaw magpahawak. Ang iba, isabihin na don't touch me. Ganun mag-ano siya, don't touch me. Pero ang iba, kung sa trabaho na area, sabihin sa manager and then yung manager yung magsabi sa'yo. Kasi na-experience ko yan guys, as in sobra kong shock. Kasi I really thought na friend kami, as in sa cashier na area, nag-cashier kasi ako noon. Na-shock talaga ako. Nung tinanggal nila ako sa cashier, gusto nila akong move sa bakery area. Yun na yung time na talagang umalis ako dun guys, sa grocery store na yan. Kasi sabi nila, we're gonna put you sa bakery. Yun na sana yung time na matuto akong mag-bake, ganon. Para alam niyo na kung nasa baking area ka, matuto ka talaga lalo na kapag makita mo. Yun na yung time na nag-stop akong nagtrabaho. So meron akong 2 trabaho. And then sa weekend meron ding isa. So lahat trabaho ko, pero yung sa grocery store talaga is umaga. Sobrang aga, opening until 4 or 5 o'clock, and then kasi pagkahapon doon ako sa theater paghapon at paggabi na. So yun siya guys. Yun yung trabaho ko noon. So yun lang yung na-experience ko na wag kang hawak-hawak. Doon talaga, kaya kapag matagal ka na dito sa US and then katulad ko, wala akong masyadong kaibigan wala talaga akong kaibigan ng mga ibang lahi. Kasi guys, na-trauma ako guys, as in na-trauma talaga ako sa babaeng yun na nag-report sa manager na pwede akong kasuhan ng harassment kasi I touch her. Nakakaluka. So, yun lang yun siya. So, say kayo na mga, may mga kaibigan na ibang lahi, and then friend kayo, okay lang yan, kasi kilalan nyo na yung isa't isa. Pero sa workplace talaga, parang nagulat talaga ako. So, kaya hindi nyo ako makikita, parang avoid ako, except sa mga family ni Tami, yun lang talaga. Pero sa ibang tao, parang atras ako guys, kasi yun lang yung, i-share. So, yun guys, nilagay ko na dito yung mga dadalhin ko na alam kong mabibigat without any damit yet. Kasi magdala ako ng sandal, chinilas, hindi sandal kasi pabukid man tayo this time, no. So, chinelas, ganun. So, yung mga oregano, mga chocolates. So, tingnan natin kung gaano po ito kabigat kasi para malaman ni Inday Mirian kung ilan yung ating idagdag, no? So, ito na yung mga chocolates natin, guys. Ito, mga ganito. Magdagdag pa ako ng chocolates kasi sa tingin ko kulang po ito, no? So, itong mga ganito, Ferrero Rocher. Yung ito. Hindi ko na siya kunin sa box para naman talagang, brand new. Diba? Brand new. At, yun, dagdagan natin
yung mga perfume ko na ibigay, nilagay ko sa mga ganito para hindi siya mabiak or masadyang. Mga kutsara, mga serving spoon, so, yun, itry natin siya guys, no? Itry natin ta. Aray. So, testing natin kung gaano kabigat po itong ating luggage with all the gamit. At sita, may binilhan ako ng, ito guys, binilhan ako ng, para timbangan daw, para pag, ngayon, at pagbalik ko dito, hindi na ako mahirap, travel, So, ganito lang po ito. Ang gagawin natin is, ating timbangin dito, okay? Aray, shit, hala. 31.7. 31.7, guys. Laki ito siya. 31.7. So, 31 pounds po ito siya. Dito kasi yung travel, yung Korean Air, kasi siya guys, yung 50 kada isa na bag. So, marami pa tayong mabili. So, dagdagan ko pa ito, no? So, yun siya. At, yan. 31 pounds. Bites. Dagdag pa tayo guys. Maghanap tayo ng mga individual pack na chocolates. Anyway, so yun lang siya. 31 pounds. 31.7. O, diba? Plus may isa pa tayong bag. O, diba? Fights na.